Sir, yan guys, yung meron bagong naman padala, tayong galing ng injector. Manila. Ito, Yan, dumating nating order. Galing pa ng So, Manila. yan, may marking Yan, sila. surplus guys. So ito na So, sir, mahal kasi So, yung genuine bago. parts. So, ito, na sikanan. So genuine gamit namin parts, ito puro sir, sikanan number lang 2. guys. Itong galing ng Kasi Manila na meron order. naman injector dito, number So, 3. yan. Tapos Injector, number ang misper 1. ito, So number ito yung number 2. 3. Number So, 2. linipat lang namin. Yan, So, ikabit ko na. number 2 na nilagay So namin ito sir, yan. nakabit ko na yung number Yung 2. So fuel ito na. injector niya guys sa ating Yung may Toyota Wigo. kanya. Ayan. So, yan po yung problema may guys. marking, oh. So, yan, ikabit ko na. Yung Yan, bago Yan. na So sikanan. nandiyan yung may Galing marking nung pa number sa 2. Manila. Yan, yan. Meron pa siyang Okay na. kanyang guys, kapag marka na pink. Yan. So, nakabit na guys. So yan, tingnan patarin nyo. natin. So, try natin start. Yan. So Kung mawala yung chicken blink gin. na sarap. Kanya Ayan. fuel. Try natin. So, yan guys. Try natin yan guys. So, yan. Start na. So, yan. So, wala na guys. So Ang nawala ating na chicken yung gin. kanyang chicken gin. So, yan. Nakandar na guys. So yan Nawala sir, na. naigabit ko na. So, ibig sabihin, So, okay na. yun talaga yung naging Injector. sira niya, yung Mas fuel masakit, injector. Okay na yan, lahat na. Ayan. So try natin So, pantarin. okay na yung mga wiring. So, chinik ko na, So, yan, double check na yan pantarin guys. natin. So, okay na. So, yan. Ayan. So, try natin start. Blink na sarap. Ang kanyang Ulit. fuel. Pero ng blink ng kanyang fuel. Kasi natin matest drive na guys. Ayan. So, try natin ulit. Ayan guys. Kita naman ninyo. Ayan. Yan. So, start na. So nawala na ibig yung sabihin, kanyang chicken gin. okay na guys ang So, ating unit okay na na. Toyota Wigo. Ayan o. Ayan. So, yan guys. Okay na siya. So, Ayan, sir, okay na. sana marami Ayan, kayong matutunan sa aking vlog ngayong araw ito guys. Ayan. So okay na sir, bumalik na sa dati. Ayan o. Okay na. So, Okay na siya. hindi na siya nanginginig guys. Ang kanyang fuel Yung injector. tunog niya. Ayan, so naging normal na guys. Ang Kasi kanyang kulang na minor. yung fuel niya. So Ayan. bukas pwede na to So, sana test drive. Para alam mo malaman guys, natin maraming kung okay na yung na itong kanya problema sa Toyota Wigo, injector sa number 2. Miss Perry, So, yun talaga number yung 1, number 3, problema. number... So ayan. Surplus yung Kahit ano pa ginamit dyan lang natin, guys, hindi ang karamihan kasi nasisira hindi yan guys, brand new. fuel injector. Original yun, nasa Kundi plus. naman yung wiring, Yan sir. kundi sa So, ignition coil niya guys, ayan, Yan ang problema niya. kanin nyo. So, dyan na tayo sa loob, titignan natin. Yan sir oh. Ayan, Ayan. naka-under So, na yun guys. stable na ang kanyang Ayan, RPMs. so, okay na. So, talagang pera na ito guys. So, tapos na. Ayan o, kita ninyo, na-install ko na yun guys. So, ayan, kita mo ninyo. Tested na. Sana meron kayong matutunan guys. So, nandito ko sa shop guys. Sa Barangay Apupong. Yan, shop sa aking pinaka-cheap na taga Toyota. Shoutout sa'yo, pre, Diggs. Ayan guys. Nandito ko sa shop. Yan, Ni Chip. ipakita ko lang guys. Dahil mga sasakyan. ayusin pa ng mga unit guys. Oh. Sari-sari guys. May Toyota, Injector lang ang Mitsubishi. problema. Ang Yan. naging misfiring. Meron pang Kia. So, ang dami yan guys. Nakita ninyo. Yan o. Kung nasaan chicken So, gin. ito yung kasi itong ginawa natin. Ang kanyang Toyota Wigo. So, problema na natin. Ayan guys. So, okay na. Ayan. So, pera na yan to po. guys. Maraming salamat po sa Ayan. panonood. Sa aking So, YouTube channel. ngiti-ngiti naman yung may-ari to guys. Okay na, solban yung problema. Maraming salamat po. Bye-bye.